Pinoy Bus Driver TV. Good morning, Bugset. Nandito tayo sa Matnog. Alas 6 na umalis ng turbina kahapon. Alas 9, nandito na tayo sa Matnog. Hintay na tayo ng loading ng Paskat. Paskat tayo ngayon. Alas 11. Nagbabagay sa turbina kahapon kasi nga walang pasayro. So, sawa ng Diyos. Taragdaga naman. Ayan o. Dito tayo naghihintay pa tayo ng dito. Loading sa Paskat. Pogsi na tayo ngayon sa amigo. Yan ang dala ni Kuano. Donaire. 7. Ang lahat kay Jason C. Ang taga-Matnog, taga-Bulan. Ayan, dumating na yung jeepong. Double deck yan, double deck. Kung sila rin. Alas na yung medya na may kapuso ito. Ito nga mga kapusit. Nandito na tayo. Pakasok tayo sa loob ng terminal ng Matnog, Bicol. Ito. Dito naman tayo kay Migo. Nagpa-order naman tayo ng kalahating anox para panangalian, Migo kapusit. Yan siya, Migo. Panangalian yan. Migo? Patakanin lang. Patakanin. Kalate order yan, may gusto kalate. Kita tayo sa Matnog. 20 lang po natin. Pero ka dyan, suplex. Wala malamig? Sige. Sa'yo na lang, Migo. Salamat, Migo. Thank you, ingat po sir. Salamat din. Salamat ng kalan, Migo. Sa Paskat.